Okay. So Alaminos Pangasinan Project, part 14. So update po tayo. Ayan, nag-ibuli tayo ng kulay dito sa may corner ng mga groove. So hindi pa dumating yung aging natin para sa WPC. So ayan, libutin ko muna kayo mga boss. Ayan, update dito sa project natin dito sa Alaminos. Tapos mag-ulan. Tayo rito sa loob. Ganda ng kulay ng pinto. Ayan o. Ayan yung aluminum profile natin. Ganda na. TV console. Nandiyan na. Magano po tayo rito. Naka rin yan. May ilaw ba yan? Pa-ilawin mga. Ayun, natanggal. Tanggal? Tanggal. Magano rin tayo rito. Tatakip. Ang ganda na naka-aluminum profile, white. So doon sa Isabela, warm white yung nilagay natin doon. So dito, naka-quartz po to, synthetic quartz. Pero ito, tiles na po yan. Porcelain. So sa master bedroom, ayan, kinakabit na po yung laboratory natin. Ayan, tapos retouching. Ayan, nilinis na rin po tayo rito. So ito yung room 1. Tapos room 2. Okay.